That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Oh, may naisip ka na bang pang-exchange gift? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas sa aking bolang kristal. Pisces, di mo kayang tanggapin na hindi ka talaga niya gusto. Ganon! Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo sa toothpaste na ito. 4, 5, 6 nagkamali sa pagtikim. Ayon sa research, 6 out of 10 Filipinos cannot tell the difference between Unique and the leading brand. Leading brand ang akala, Unique toothpaste pala. Kaya ng leading brand ang Unique, nagbibigay din ng maximum fluoride protection, fresh breath at healthy gums at approved din ng Philippine Dental Association. Pero ang Unique, up to 50% more affordable. Kaya sa Unique ka na mag-anta sa bulsa. Unique, it's your toothpaste at your price. Unique toothpaste. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka, bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Greeting cards have all been sent. The Christmas rushes through, but I still have one wish to make, a special one for you. Merry Christmas, darling. We're apart, that's true, but I can dream, and in my dreams I'm Christmasing with you. Holidays are joyful, there's always something new, but every day's a holiday when I'm near to you. Oh, the lights on my tree, I wish you could see, I wish it every day. The logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I'm just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. All the logs on the fire fill me with desire to see you and to say that I wish you Merry Christmas. Happy New Year too. I just one wish on this Christmas Eve. I wish I were with you. I wish I were with you. Merry Christmas, Merry Christmas.
best friend. Have yourself a merry little Christmas. Let your heart be light. From now on, your troubles will be out of sight. Have yourself a merry little Christmas. Make the Yuletide gay. From now on, your troubles will be miles away. Here we are, as in olden days, happy golden days of yore. Faithful friends who are dear to us, they gather near to us once more. Through the years we'll all be together. If the fates allow, hang a shining star upon the highest bough. Oh, and have yourself a merry little Christmas night. Faithful friends who are dear to us, they gather near to us once more. Through the years, we will be together. If the fates allow, but till then, we'll have to muddle through somehow. Have yourself a merry little Christmas Nandun ka bang isabot? Sige ka lang magbukbok. Dihay kisapot, siging bagokbot. Wanay sulot ang iyang pita kang buslot. Christmas bonus wa mo abot. Ang iyang pita kang buslot. Christmas bonus wa mo abot. May lalaki nga abtik og lihok. Murag si Santa Claus iyang gisulot. Ang tiyan tambok ang naong daot. Nagpa-disguise di ay, nagpa-bungot-bungot. Aron dili siya mailhan nga siya di ay mangongoot. O sa shopping center, kung magahoot, hikap-hikapa ka ng imong sampot. Pitaka basin og mo lagpot.
Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Feliz Navidad, próspero año y felicidad. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ay, 5:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, idol! Let's do it naman! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Kwelang umaga, yung tipong good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Club. Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, ang bawi-bawi. Hip, hip, ow!
Malapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Bakit pa ba
That song was brought to you by Unique Toothpaste. It's your toothpaste at your place. Kaya approved ng Philippine Dental Association. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Misa sabot ang tagtuan tay pantutungtungan? Nayari ka? Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 5:11 na! That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ito good vibes talaga. Makipagkulitan at tawanan na sa IFM Best Friend Rob. On board is Ella Lambingera. Ang best friend ng radio station nyo sa balat ng Radyo 104.7 IFM Naguban, Dugatan! Isang maulang morning po sa inyong lahat, mga best friend! Nilalamig ka na ba? Yayakapin kita! Nababanas ka ba dahil tingin mo hindi matutuloy ang iyong bonggang-bonggang OOTD at kailangan mo itong ibagay sa panahon? Okay lang yan, best friend. Para naman sabihin mo sa mga classmates mo, sa mga ka-workmate mo. Alam nyo, guys, okay lang to para naman maiba. Para hindi kayo masanay na bonggang-bongga lagi yung outfit ko. Ganyan tayo pero yung mga best friends natin na talaga namang pumapasok sa kanilang mga opisina na todo outfit, ang tawag doon, palda kung palda, polo kung polo, goy! Lala! Alam mo yung mga yan, bilib na bilib ako sa kanila. Talagang parang hindi nakukusot ang kanilang mga damit. Perfect! Mas lalo po perfect ang iyong umaga, mga best friend, kapag nakatutok ka dito sa programang IFM Best Friend Club. Hanggang alas 8 po tayo magsasama-sama. Kaya naman i-text na ako sa aming text line 0949-614-006. That is 0949-614-0306. Ngayong malamig na panahon, kailangan mga best friend pagpawisan ka. Kailangan malaglag ang dapat malaglag. Kaya naman natin simulan na natin ang ating Zumba. Oye mi gente, yo vengo presentándote la zumba y ya sé que te va a gustar. Sí. Mag-marcha tayo in place, best friend. Habang pumapalakpak, ha? 32 counts. 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Susunod na best friend, squat tayo. Babaan mo ng konti, tapos susuntok sa harap. Squat, tapos suntok sa harap. Sé por qué la música me está volviendo. IFM.
Jack Frost nipping at your nose. Yuletide carols being sung by a choir.